Parang kamakailan naglabas lang si Infinix Hot 8. Then sinundan ng Hot 9. Itong taon na to. Aba, bago pa magtapos ang taon, nagkaroon na naman sila ng bago. Ito ang Infinix Hot 10. Ano na kung anong meron dito? Bagong processor. MediaTek Helio G70 na siya. And take note, build for gaming. Tara, tingnan natin kung anong kaya nito. Ako nga pala si Richbot and welcome back to my channel. Kung di pa kayo nakapag-subscribe dito, ano pa inaantay ninyo? Mag-subscribe muna kayo bago nyo pagpatuloy itong video na ito. So yun nga, sabi nga natin kanina, itong Infinix Hot 10, hot na hot siya, hindi pa nagtatapos ng taon, naglabas na naman siya ng panibagong series. And sinabi ko nga sa inyo, meron siyang MediaTek Helio G70 na processor, which is medyo build siya for gaming, And tinanong natin si Antutu, binigay siya ng kulang-kulang 200,000 points, which is, pwede na, for me, okay. Not bad score for gaming, like mga Call of Duty, like yung mga Mobile Legend, and yung mga PUBG. And speaking of gaming, tinanong muna natin kung anong kaya nito sa gaming. So, tinry natin dito sa Call of Duty, which is one of my really favorite games of all time, sa pag-review. And I'm pretty surprised, na, nakapag-perform siya. And though meron siyang kunting lags throughout the game, may kunti lang naman, hindi naman siya sobrang halata. Yung tipong pag tumalon ka, minsan makita mo, nag-stutter ng kunti, may kunting frame drop. So hindi natin maiwasan, syempre sa ganitong presyo, so expect natin may kunting glitches, pero tolerable naman siya. Playable, tolerable, mapapagtyagaan, and I'm sure mag-enjoy din naman kayo like I do dito sa game na to na Call of Duty. So napagtapos ako ang daming rounds ko tinapos dito, kulang-kulang ng 30 minutes ako dito. And surprisingly, hindi naman siya masyado uminit sa likod. Which is pagdating sa ibang phones, may mga ibang phones sa mga mura lang, pero ang bilis-bilis uminit. So speaking of durability, ang kanyang battery, meron siya 5,200 mAh of battery. Kaya mag-charge up to 10 watts, which is medyo slow for me. So dinain natin ang kanyang battery, from 70% down. Then chinarge natin papuntang 100% gamit ng kanyang default cable and default charger. And true enough, 10 watts nga nakuha ko in 2 hours and 35 minutes. Natapos naman tayo kay Paanu, which is a little below 3 hours. Hindi naman natin in-expect na mabilis mag-charge kasi 10 watts nga lang kaya niya. Ito, I'm sure masosorpresa kayo. Nag-stress test tayo sa battery niya, gamit ng PC Mark. So, sinet natin sa 50% ang kanyang brightness. Then, niran natin magdamagan. Actually, kulang pa ka magdamagan Nagtapos siya
binigyan ako ng 20 hours and 37 minutes na screen on time. Which is, napanganga tuloy ako. Grabe. Parang bottomless ang kanyang battery. Di ba, imagine mo, ang phone mo makakapagtagal ng kulang-kulang 21 hours, which is really a wow factor dito, no? Halos bottomless na siya. Yung alam, medyo talo lang siya. Ang tagal niya mag-charge. Pero matagal din maubos ang kanyang battery, which is okay lang. Win-win situation naman tayo dito, no? Yun ang siguro selling point nitong phone na ito. Makunat and very, very long-lasting ang battery. Habang naglalaro ko, no, very, very satisfied ako sa kanyang display, no? 6.78 IPS LCD, Infinity O ang kanyang display, 720p, which is, for me, okay na, no? And wala namang reklamo sa kanya, no? Habang naglalaro ako ng mga games, habang naglalaro ng mga mild games like Hungry Shark, then, nanood tayo ng YouTube, ng Netflix, ng movies dito sa phone na ito. Very, very nice ang kanyang display. Very, very generous ang kanyang screen size. Though, under bright sunlight, medyo nahirapan ako konti dahil sa kanyang, medyo, kahit tinodo ko na ang kanyang display, medyo parang madilim. Siguro, hindi siguro one of the best class ng IPS LCD ginamit dito. Kaya siguro, nahirapan ako tumingin under direct sunlight, no? Pero kung wala namang sunlight, outdoors, okay lang siya. Pero kung talagang maliwanag ang araw, ang sikat ng araw, alas 12 ng tanghali, ay talaga, medyo nahirapan ako, naduduling ako, no? Then, speaking of display, tinignan natin kanyang DRM info, no? Binigyan siya ng wideband level 3 security, which is, okay, hindi ka makapag-HD. Pero hindi bale kasi 720p lang naman kaya nito, hindi naman na kaya mag 1080p. So, no big deal. So, itong phone na ito, meron siyang quad camera, 16MP na main shooter, then 2MP na macro lens, 2MP na depth sensor, and meron pa siyang QVGA na isa pang camera. Now, sa harap meron siya 8MP na selfie camera, and well, I'm pretty sure naman na I don't really expect too much from its camera. Pero, tingnan muna natin ang mga shots from the rear camera. So, nakita naman natin, no, yung mga bright outdoors, okay na okay ang mga shots. Wala namang naging problem, no? Though hindi naman siya super duper sharp. And okay naman, very, very clear naman, very crisp naman mga ibang photos na nakuha ko dito, like yung mga sky shots, okay, no problem, and very, very nice. Now, nag-try din tayo ng ilang night shots and outdoor shots, no? Surprisingly, yung kanyang super night mode, nakapag-enhance na kanyang mga quality ng mga night shots na nakuha ko. And very, very satisfied naman ako, no? And true enough, it's really underappreciated, no, itong phone na ito. Though masasabi ko naman sa inyo na itong phone na ito is really underrated. And kanyang camera, not so bad. Surprisingly, mga night shots nito is, uy, okay, pwede. Approved sa akin, no? And na-enhance naman niya, and nakuha na yung mga details na gusto ko sa gabi. Now, tinry naman natin ang aking selfie shots. Well, masasabi ko medyo may ibang shots dito, medyo maputi, wash away. So, hindi ko naman masasabi na ganun kaganda nga ng front camera katulad nung sa likod. Though, talaga mas maganda yung nasa likod, no? Sa harap, so-so. Then, tingnan natin ang kanyang video using the rear camera. Now, makita natin ang camera sa likod, no? It's okay, sharp, and nakukuha naman yung mga details sa kailangan ko, no? Though, masasabi ko medyo jittery nga lang siya. Hindi siya super duper jittery, pero medyo maalog siya. So, minsan sometimes pag nanood ka ng videos, lalo na kung nako-concentrate ka, nakakahilo. Mahilo ka nga talaga. So, I suggest, bumili na lang kayo ng gimbal para hindi kayo tuluyang mahilo ng husto. Pananood ka ng video na captured from the Infinix Hot 10. Now, tingnan natin ang kanyang
front video camera. Guys, ganito yung itsura ng camera no, sa harap for video ni Infinix Hot 10 Play. Ayun, nakita natin ang kanyang video. Maputi ang mukha ko, parang wash away. Jittery din siya, at the same time masasabi ko medyo nakakahilo. Pero tinry ko rin siya gamitin sa Zoom, sa Viber video call. Okay naman siya, wala naman naging problem. Very presentable naman ako as long as may okay na lightings. Walang problema ang video camera nito. Now guys, tapos na natin review tong Infinix Hot 10. Masasabi ko sa inyo, sulit siya at 6,990 no, for 4 gigs of RAM, 120 gigs of storage, which is okay. Panalong-panalo siya for yung storage mo and yung presyo mo. Tapos plus, sinama mo pa ng G70, din ang battery niya napakakunat. The only downside lang, ang hindi ko masyado trip dito, no, is yung back niya, no. Parang medyo hindi ganon ka, pag hinawakan mo, masasabi mo, hindi siya super duper premium. Pero, well, pwede naman malagyan ng back case, so wala nang problema. And of course, siyempre sa ilalim sana ginawa na ng USB Type-C kasi very, very rare na makakita ng mga phones sa using micro USB. Yun lang naman sa akin, no? Pero other than that, okay, happy naman ako sa kanyang performance except sa front camera. Overall, marirecommend ko to if you're looking for a big screen, if you're looking for a gaming phone, and if you're looking for something to indulge on your Korean novelas, YouTube videos, and Netflix videos this holiday season. So, kung nagustuhan ng video na to, don't forget to like, subscribe, and of course, click that bell icon para hindi naman miss ang mga videos ko dito sa aking channel. So, I hope sana makita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Paalam! So guys, kung nanood kayo ng video ko nung Fans Awards, sinabi ko sa inyo magkakaroon tayo ng poll to determine kung sino ang best brand ng smartphone for this year. And magkikreate ako ng isang post sa community, no, para magkaroon ng botohan. Then, of course, after the voting, pipili tayo ng comment dito sa comment section below kung sino magwawagi at makakawin ng isang Humidity A9 Pro and isa pang winner of a Xiaomi gift box courtesy of me. Pero Humidity, sponsor na ang friends natin over from Humidity. Thank you sa phone na yun for this giveaway. Of course, siyempre hindi lang naman yung brand magwawagi. Tayo rin, mga viewers, mga fans, magwawagi din. And I'll be posting sa comment section, no, ipipin ko kung kailan yung final na draw date. Most likely, it will be on January. And of course, don't forget to use the hashtag Gadgetsidekick Award 2020. And of course, samahan nyo ng email address niyo para ma-email ko agad kayo once na na-pick ko kayo as winner. And yan na isa sa way ko, no, to determine na walang dayaan kasi marami magpapanggap bilang winner. Siyempre, para fair sa lahat, sumunod tayo sa rules and regulation na sinet natin dito sa channel natin, no? So I wish you all a Merry Christmas and a Happy New Year. Peace!